Ay, salamat. Thanks God. Nakasama yung ating internet connection. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan mga lalab. Live po tayo. Live, live, live. Ayan. Pasok lang kayo sa aking live mga lalab. Ayan. Pasok-pasok lang sila. Ayan. Kasi natin yung ating hair. Good morning everyone. Good morning. And good morning everyone. Good morning people around the world. Ayan mga lalab, pwede kayo mga lalab pumasok sa akin live, magkamustahan tayo. Pasok lang kayo sa aking live mga lalab, na-miss ko kayong lahat dyan. Ayan, tagal na lang hindi nakakapag-live mga lalab. Ngayon sinusulit ko na mga lalab na mag-live ako araw-araw dito sa aking YT channel. Ayan. Salamat sa walang sawang suporta dyan. Pagpalain tayong lahat. Ayan. Sir Jomar, shout out. Jomar Onyati, PH, daan lang. Sige lang po, ingat ka palagi and God bless. Ayan. Salamat, salamat, salamat. Salamat po sa pagdaan dyan. Alam kong busy ka po. Ayan. Salamat sa inyong lahat dyan mga lalab. Salamat sa support. Shout out, Lee Song Son. Ayan. How are you my friend? Long time not see you. Ayan. Lee Song Son TV, you have now more subscribers. Lee Song Son. YN Simple. Ayan. Shout out po YN. Salamat sa support. Kamusta po ang lahat? Maraming salamat sa support. Ayan. 3 million watching. Shout out po. Shout out. Kapon mga lalab, nag-live tayo ng silent lang kasi ayokong may ngayon yung baby ko kasi tulog. So ngayon, alhamdulillah, nakisama yung ating internet connection. Ayan, 3 thumbs up, shout out. Thank you so much. Sir Jomar, ingat ka po lagi and God bless. Salamat sa suporta. Ayan. Malalab late yung pasok nung aking message sa computer. Sobrang late. Ayan, salamat. Shout out everyone. Ayan, mga lalab, nagla-live na tayo dito ngayon sa YT kasi dati napabayaan ko itong mga lalab kasi nag-focus tayo mga lalab sa ating Facebook ay tagal-tagal na tayo mga lalab doon. Walay man sweldo mga lalab. Buti dito sa YT. Ayan, salamat sa 3 million there. Ayan. Salamat. Sobrang higpit mga lalab sa Facebook. Lahat na lang ng kunting kimbot-kimbot mo, B. Nagkakaroon ka palagi ng B. Ayan, salamat daan lang Ludi. Salamat sa pagdaan dyan. Thank you everyone. Salamat 3 million mga lalab. Salamat. Okay lang mga lalab. Pa-share naman ako mga lalab sa aking live. It's okay mga lalab. Kung okay lang mga lalab. Kung hindi, okay lang din po. Salamat. Ayan, salamat sa 3 million dyan na nag-i-stay mga lalab. Salamat sa inyong support. Ayan. Salamat sa 3 million. Thank you everyone. Thank you. Dan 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 dadi dadi dan dan dan.
Mga lalab, lablabin natin mga lalab si Lee Song Son TV. Ayan. My friend from Korea sa. You are from Korea. Lee Song Son TV. Ayan. Ang laki ng mga lalab ng kanyang followers, ng kanyang subscribers. Kasi napakasipag niyang mag-live. Ayan. Marami na siyang subscribers. Kahit tayo kasi mga lalab, matagal tayong nag-stop. Kaya yung aking yung aking subscribers mga lalab nag-stop. Yung paglago ng ating banana ay nag-stop mga lalab dahil nag-stop din tayo. Pero mga lalab, kahit naman di ako nagla-live, nag-continue pa rin ako sa pag-upload ng aking mga video, short video, yung long video mga lalab, ayun. Ayan, Bicol ng Oragon, hello po host, ayan. Salamat sa purtamsak dyan mga lalab. Pasok lang po dyan mga lalab. Kung gusto niyong dumaan mga lalab, ayan, mag-hi naman kayo kay host mga lalab. Thank you, thank you. Lisongson, ayan, lablabin natin si Lisongson mga lalab. Salamat sa support ng mga lalab. Salamat, salamat. Chantadan, tantadin. Sing with me, tandadan. Adidadidadam-tadan. Tantadan. Ayan, 4 million watching. Shout out po sa inyo dyan, mga lalab. Ayan. Mag-comment kayo dyan, mga lalab, sa baba, mga lalab, para mapuntahan ko yung inyong bahay. Ayan. Puntahan natin si Lisongson. Bisitahin natin yung bahay ni Lisongson, mga lalab. Ayan. Lisongson, you have a nice cat. Wow, lovely cat. So cute. Wow. Lovely cat. Super cute. I love cat. Still watching again, Lisongson. Mga lalab, pwede kayong mag-iwan ng comment dyan, mga lalab, sa baba. Lisongson, you have a upcoming premiere. Naglo-loading ba tayo mga lalabs? Ayan.
Ayan, 3 million watching. Shoutout po sa inyo dyan. Salamat, salamat, salamat sa nanonood. God bless. Boring ba yung live ko mga love? Hindi kasi tayo nagme-music. Yung anak ko kasi mga lalagtulog dito sa likod. Ayan. Habang nagla-live tayo mga love, nagbabantay ng bata. Nandiyan lang mga nagtulog lang siya dyan. Kaya samantalahin natin habang tulog. Makapag-live tayo dito sa YT. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Sir Jomar Oñate. Ang laki na ng bahay nito ni Sir Jomar, napakasipag kasi. Mga love, mag-iwan lang po kayo ng comment dyan. Meron tayo dyan mga lalab, mga silent viewers. Ayan, 2 million, 5 thumbs up. Thank you. Buti mga lalab, alam nyo bang nag-wielding? Ma'am Eileen, sweet vlogger, harang thumbs up. And salamat po. Kamusta po kayo? Kahapon pala nagpunta ka sa live ko, kaso lang nag-end na ako noon. Pasensya na kahapon, Ma'am Eileen, sweet vlogger ha. Kahapon na late kasi. Yung anak ko kasi gising na yun eh. Kaya in-end ko na. Ayan, salamat Ma'am Eileen, sweet vlogger. Salamat. Buti po si Madam, napakalaki ng followers. Malalabin natin yan mga lalag. Si Ma'am Eileen, sweet vlogger. Ayan, napaka-supportive. Puntan natin yung bahay mo. Yan, salamat sa 2 million watching. Salamat, salamat. Puntan natin. Tingnan natin yung bahay ni Ma'am Eileen. Eileen, sweet vlogger. May ads agad yan, oh. Ayan, oh. Tara, samahan nyo akong kumain ng noodles sa
Tamjay Restaurant. Ayan, Ma'am Eileen, meron kang araw. Tulog yung anak ko, Ma'am Eileen. Habang tulog, mag-live tayo sa YT. Ayan. Yan siya. Meron kang harang, Ma'am Eileen. Oh. Itong harang mo is ano? TM. Buti nakikisama yung ating internet. Nagwi-wielding na. Ayan, Ma'am Eileen. Oh. Tapusin natin yung ads. 1 minute and 55 seconds yung ads mo. Shout out, 3 million. Salamat. Bagal ng internet ha. Ayan, 6 thumbs up. Salamat. Salamat sa support. Medyo nagising yung anak ko. Ayan na, tumayo na mga... OMG, tumayo na yung anak kong makulit. Ayan, manggugulo na to siya. Sabi na, ayan, bumaba na. Oh my God, naingayan sa akin. Yung live natin na ganito, tapos may disturbing na. You just sit with mama, don't make any kakag. Wala na po. Gumising, nakakatulog lang nito na ingayan kasi sa akin. Paano pa tayo dito? Anak, huwag kang malikot ha. Naka-live si mama. Makisama ka kay mama ha. Dali ka mag-sit ka. Sit. Kasi natin yung electric fan. Kasi natin yung electric fan kasi mainit. Ayan mga lalab yung baby ko. Oh. Yung buhok. Cute. Thank you po. Milky. Malaki na. 1 year old na po ito. 1 year old din. Ano? March, April, May, June. In 3 months. 1 year old in 3 months. 1 year old in 3 months siya. Shout out. Saan na yung tali ng buhok mo? Oh, ay, umuubos. Ayaw itong tinatalian, tinatanggal. Cute. Thank you po sa support. Yan, Ma'am Eileen, meron pala. Ito na, oh. Ngayon lang, oh. Ngayon lang nag-ano yung ano mo. Video, yan. Wow, kumakain ng noodles. Ayan. Nakain siya ng noodles. Wow, sarap. Sumal yan. Bilis ano, oo, ang bilis. Meron agad akong 1 year old. Oh. Ang kulit na nito kung saan nagpupunta. Magay ka, hi po. Hi everyone. My name is Aliyah. Huwag ka anak makulit. Huwag ka mag-try ha. Kasi naka-live si mama. Opo. Wala kasi magbantay mga lalabi. Isama na lang natin. Nagluluto ka. Sige lang, magluto ka lang dyan. Baka masunog yung niluto mo. Naka-live anak si mama. OMG. Naka-live si mama. Ayan, hello. Ayan, hello po. Mag-hi ka. Hi po. Hello. Ayan, 2 million watching. Salamat. Ito pa yung ano mo, oh. Pinapanood ko pa yung video mo. At kung galawin yung ating mouse, pag ginalaw mo yan, baka ma-end mo yung aking live, ha?
Anak, don't touch. Ala, don't touch, anak, ala, ala, ala. Wag yan, wag. Kasi ala, wag yan. Oh my goodness. Don't touch, Iya, don't touch. Pag ano ko, dadalan kita kay Malang, sige, gusto mo kay Malang o dito kay Mama, anong gusto mo? With Mama o with Mama lang? 3 million watching, shout out. Ayan. Thank you for watching. Ayan, ma'am, ano na, full ko yung video mo, natapos ko. Natapos ko yung video mo. Si Bicola ng Uragon, ako yun. Alam niyo ba, Ma'am Eileen, na pag nag-stop ka rin ng pagdati kasi pag nagla-live ka, maraming napasok ngayon. Parang humina, di ba? Lalo na yung hindi ka palaging nagla-live. Nawawala rin yung mga napasok na ano, manood sa'yo. Nagluluto siya. Ayan, 3 million watching, shout out. Salamat, salamat, salamat everyone. Huwag ka malimut anak kasi naka-live tayo, otherwise I will give you to Mama lang. Doon ka sa tubo. Kakatulog lang kasi nito yun dahil maingay ako. Nagising. Huwag kang malikot. 3 million watching, tingin mo, oh, nagkukulit na. Anong gusto mo? Ganyan talaga ang nanay. Mag-alaga ng bata. Mag-sleep na mag-sleep ka ulit. La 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 li la la. Hello, I'm watching from Japan. My friend Japanese, how are you? Shout out. Thank you for coming on my live. Thank you, thank you. Thank you so much, my friend, Japanese friend. Thank you, thank you. God bless, God bless. Japanese friend, ayan. 3 million watching, thank you so much. Salamat sa 6 thumbs up dyan mga lalab. Salamat, salamat. Ayan. Akala nyo yung mga naka 23 minutes pa lang tayo. Ayan. Katulog lang nung anak ko, nagising na agad. Habang nag-live tayo mga lab, ganito yung mangyayari. Yung iba nga dyan mga lab, nagla-live, nagdinuduyan pa yung baby nila, di ba? Chadadin, radadidadam. Thank you so much, friend. Bakit kailangan pang magkalayo? Talidadandada, di ba't kailanman nang iwanan ka? 4 million watching, shout out. Makita nyo mga lab habang nagla-live. Ayan. Mag-live habang may bata. Salamat, salamat, salamat. Hello, Eilinski. Dragon Gaming, shout out. Thank you for coming. How are you, friend? Dragon Gaming. Thank you, thank you. Shout out. Oh, si cute. Thank you, thank you. I have no baby, Dragon Gaming. See my baby. Thank you for 4 million watching. Don't cry, Lia.
Thank you. 2 million watching. Thank you. Thank you. New video from Dragon Gaming. Okay, I'm gonna watch your video, my friend. No problem. Ayan. Eileen Sweet Vlogger. Doon muna tayo kay Eileen. Ayan. Check na muna natin sa Eileen. Ayan, 4 million watching. Shout out. Watching Eileen. Eileen Sweet Vlogger. Sarap naman ang food. Ayan. I'm going to watch, okay? Dragon Gaming. 4 million. See, look at my baby here. It's flying. Shout out, shout out. Ayan, 7 thumbs up. Thank you so much. Yan, lalab Eileen. Dan sa video mo lalab ha. Eileen Sweet Vlogger. Ayan. Sarap naman ng chicken. Ma'am Carmena Bordalo, Diokton, shout out paangat program, 7 p.m. Ayan. Philippine time. Thanks. Ma'am Carmena, salamat po, shout out. Salamat, salamat. Ayan, tamsakan natin yan, paangat ni Ma'am Paangat ni Ma'am Carmena, dating dikit puhos. Opo, ma'am. Ayan. Kasi dati ka pong naka-blue. Matagal kasi tayo hindi nakapag-live. Ganito. Ayan, salamat, salamat, salamat. Wait lang, Lia. Mag-pin tayo ng short video. Copy link. Ayan, salamat po sa 3 million. Ma'am Carmena, thank you. Ayan. Isa lang po tayo. Ayan. Para mapuntan ko yung bahay niyo. Nanasit na, oh. Bigay ta kay Malang. Naka-live. Hello po, everyone. Pwede tayo mag-live mga lalabs. May nakakabit na bata. Dragon Gaming, watching your video, my friend. This is your new video. I already watched it yesterday. One day. Part 2. Dragon Gaming, watching your video, my friend. Dragon Gaming. Tadadan tading. Tan tadang. Tadi dadi dadang tadang. Hello, hello. Gusto natin yung hair mo? Huwag yan anak, wag. Dragon Game, I am watching my friend. Your video. Watching. 3 million. Thank you so much. Yan, lablabin natin yung paangat ni Ma'am Carmina Bordalio. Ayan, Diokton. Tamsakan natin mga lalab, 7 p.m. Mamaya pang gabi pala niyan. Philippine time. You want to eat, Lia? Yeah. You want to eat? Yeah. Mama will get food. You want to eat? You're hungry? Opo. You say opo.
Salamat, salamat mga lalab, salamat. Shout out everyone. Yung magpapap. Ha, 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 ha. Sa edit yan. Dan, da, dan, da, dan, da, da. Huwag ka nga mag-mobile liyang, don't do that. You want it or what? Mga will get food. Ayan. Kaya mga lalab ha. Kuha ko lang itong mga lalab ng pagkain para di mag-cry. Ah, Dragon Gaming watching. Huwag ka anak. Na-live si mama eh. Upload short weekly and tap into a million are watching this over your son. Kuhanan ko lang siya mga lalab ng pagkain mga lalaba para hindi siya cry. Mama will get food. Ma'am Carmena, bordal ko, nasa bahay mo po ako, Ma'am Carmena. Oh. Oh, cute. Ano? Dako sentabo, sabihin mo. Tinisipon ta paubos ng sir. Katapusan dako sentabo. Jamilian watching, shout out. Yan, salamat po sa itamsak mga lalab. Kaya lang, kuha lang si mama ng food. Mga lalab, kuha lang ko mga lalab ng pagkain ng anak ko mga lalaba. Habang nag-live ako, papakainin ko siya ng kanin. Dali na. Wait lang po mga lalaba, mga ano lang po, 2 minutes. Ang hinigaan niya. Ingat nga natin masyado dito. Wait lang po mga lalaba, kuha lang ko ng pagkain ni Aliyah. Wait lang po.
Mga lalab, pakainin ko lang tong anak ko mga lalabo. Susubuan ko siya ng pagkain. Habang naka-live tayo, ayan. Siya dito anak. Ayan. Pakainin ko siya mga lalabs. Para hindi siya mag-cry. Sit ka dito kay mama. Yep. Yan, good girl. Yan, ayan siya mga lalabo. Kainin natin siya. Lisongson, thank you so much lalab. Salamat, shout. Ayan, mga lalabo, kakain siya. Para di siya mag-cry. Ayan. Salamat po sa support niyo dyan. Lisongson. Mga lalabo, nakain na. 2 million watching, thank you. Lisongson, thank you. Lisongson watching your video, my friend. Ayan. Yan, Lisongson watching, friend. Thank you. Watching. Ayan, salamat po sa 8 thumbs up dyan, mga lalab. Salamat. Sing with me. Sing with you. Sarap. Tamsakan po natin mga lalab si Ma'am Carmena, mga lalab. Carmena Bordalio. Wag anak yan, wag. Ma'am Lailotsky, Migalab show. Ito po yung baby ko, madam o. Si madam o. Highlandsky Vlog, musta na kayo? Okay lang po. Ito na yung baby ko, madam o, nakain.
Malaki na, oh. Pinapakain ko. Okay lang po ito, makulit na, oh. Nakain. Sabaw lang ng isda. Okay na sa kanya. Hello po, Lola. Hello po. Okay, malaglag ka niya. Just sit nicely. Sinama ko na lang sa pag-live, madam, kasi para di iyak. Hello, baby girl. Hello, Dana. Hello. Hello po. Hi. Mama. Laglag ka diyan, ha? Pero, kasi natin yung chair mo. Yeah. Ayan. Yan, salamat po, Ma'am Lelutsi. Kamusta po kayo? Sabi niya, Diyos me yung marimar parang kailan lang. Ayan, dalawa na kami dito sa monitor. Dati ako lang. Nasa tiyan pa siya. Ngayon, nandito na. Oh. Pinapakain ko. Kagigising lang po kasi. Ayan, si Ma'am Lelutsi. Panoorin natin yung video. Hello po, shout out. How are you? Anak, wag mo na kasi baka main mo yung live ni Mama. Uy. Pinapakialaman niya yung mouse. Don't touch, anak. Baka main mo, anak, yung live ni Mama. Ay. Wag dyan lang yan. Dali na, oh. Kumusta na po kayo, madam? Siguro ang laki na ng followers mo. Ng subscribers. Ayan. Hello, Aliyah. Hello daw, Aliyah. Hello po. Makulit. Makulit niya na bata. Palagi ko nang inahabol yan sa labas, madam, at naglalakad na. Mark Ian Swenner, mega love, shout out. Ayan. Nagpapakain tayo ng bata. Sit ka lang dyan, Liya. Huwag ka malikot. Ay. Oh, huwag ka malikot. 9 thumbs up, thank you po. Ayos naman, lagi lang bisi-bisi yan. Ako nandito lang sa bahay, palagi lang nag-alaga. Sir Ian, Mark Ian Swanner, shout out. Thanks sa support. And salamat po sa palike. 9 thumbs up, thank you. Ayan, 5 million watching, shout out. Dali na, oh. Kagigising lang po kasi nito, kaya pakainin ko para di mag-iyak. Huwag ka na, huwag. Nakikita ka nila, oh. Lisong Son TV, thank you, friend. Thank you. Ayan. Panood natin yung video ni Ma'am Lelutsi. May ads. 5.6. Best fun place to eat. Ayan. Ma'am Lelutsi, ayan, meron kang harang. Salamat po sa 3 million dyan na nanonood. Salamat. 3 million watching. Thank you. Yan, Ma'am Lelutsi, oh. Alaliya, wag, anak, baka main mo yung live ni Mama. Talaga malap pag merong nakikialam, oh. Sige, pag pinakialaman mo ito, ibigay kita kay Mama lang, doon ka na sa labas. Huwag mo yan, anak, i-touch. Ayan, Ma'am Lelutsi, you want water? Papa? Ayan, Ma'am Lelutsi, watching po. Ayan, 3 million watching. Opo. Ito na, oh, dali na. So, tubig.
Ayan, 10 thumbs up po. Salamat, salamat. Wow. Mama, let's go. Sarap naman. Salamat din, salamat. Buti na timingan mo kung live ngayon. Ayan. Kawig ng apo ko si Aliyah. Wow, may kawig pala si Aliyah. Nato madam, sobrang kulit pag yan nakapunta sa labas. Gusto pa laging pupunta doon sa kalsada. Habol ako ng habol. Ano na siya, panay gala. For ano pa lang to, 5 seconds pala yung video mo. Ayan, 4 million watching. Shout out po, Mama Will Get Water. Huwag mong galawin yung Lia. Kasi baka main mo yung live ko, anak ka lang. Dali na, papa na. Dali na, eat na, Ang ulam niya lang sabaw. Ayan, salamat, salamat. Ay. Ayan, Ma'am let's go. Malapit nang matapos yung video mo. Ayan, 2 million watching. Shout out. Da. Huwag ka malaglag ka dyan. Mark Ian, watching po sa video mo, sir. Mark Ian Swiner, shout out. Ayan po. GNT Express, ayan, GNT. Ay, why you eat that one, anak? Ito, dali na. Don't eat that one, dirty. Ayan, ma'am, let's go. Malapit nang matapos yung... Wow, may mga nagda-dance-dance pa. Salamat, salamat, salamat. Salamat. Okay. Okay yan, sabaw. Delicious. Thank you po. Ayan, 3 minutes na lang. Meron ka talagang anak na makulit. Diyos mio. Ito ko nga ito sa kabila. Baka mga lalabay. Maid na yung ating live. Dati nasa tiyan pa lang ito mga lalab. Ngayon, nandito na sa katabi ko. Makulit na. Ayan, 3 million watching. Shout out, shout out. Dali na. Ayan, done na po, ma'am. Let's sa video mo. Ayan, salamat po sa 10 thumbs up dyan, mga lalab. Salamat, salamat.
Huwag yan maingay, yan maingay. Ayan, tingnan mo si Aliyah, oh. Dali na, Mama will get water, ha? Huwag kang malikot, huwag kang tumayo dyan, ha? Sit ka lang, Mama will get the water. Diyan ka lang din, ha? Diyan ka lang, ha? Huwag kang malikot, ha? Huwag kang tumayo, Lia, ha? 4 million watching, siya muna mga nakaupo dyan, ha? Mama will get water, okay? Opo, dyan ka lang. Sit lang, sit. Dyan ka lang, Lia, ha? Malaglag. Huwag kang malikot, ha? Ito ka lang. Marunong naman yan mga lalabs. Huwag kang lumipat dun, ha? Sit ka lang, Lia, ha? Ay, Daddy, cute-cute naman ni Aliyah. Baka mahulog yan. Hindi naman, marunong na yan, Daddy. Marunong na yan, iwanan. Nakain siya, oh. Ayan, 4 million watching. Di yan siya mahulog. Ayan, si Daddy. Jonas Lucas, cute-cute naman ni Aliyah, anak ko. Ayan. Nakain siya, Daddy. Nilagay ko yung mouse kasi nilalaro. Yan si Daddy mo, oh. Anak, ito ka. Sukit sa camera, oh. Kay Daddy, ay. Kasi mo kasi, oh. Hindi yan kasi nakaupo naman siya, oh. Ayan, 4 million po, salamat. Hindi yan mahuhulog. Ayan, salamat po sa 5 million watching. Salamat, salamat. Ayan, 11 thumbs up. Lablabin natin si Ma'am Lailotsky. Nakangiti pa. Magay ka, hi Daddy. Dada, si Dada. Dada! Hi Dad, Dada. Dada. Tawagin mo si Dada. Dada, nakumain ka na, Dada? Ayan. Dada. Kumain ka na, Dada? Sabi, tanungin mo. Ayaw? Dapa. No? No? Okay. Tawagin mo, Daddy. Dada. Dada. Maya, nagsasalita na yan kung ano-ano. 6 million watching, shout out. Dada. Dali, Papa na, oh. Dali na, oh. Dati mga lalab, nagla-live ako lang yan. Dalawa na kami ngayon. ay, nagpapakyat ang bata. Sa 6 million watching. Nangiti, oh. Nangiti. Dada. Ay mo, Dada, nagpapan. Ikaw, Dada. Malaglag, dito ka. Pwede ka mo. Dada, tawagin mo. Dada. Dali. Dada, tawagin mo. Dada. Dada. Oh. Nagsasalita ng Dada. Si Daddy mo, natawa tuloy si Daddy mo. Pepe. Di, huwag ka maglaro nito. Kasi baka main yung live natin. Papa. Opo. Nandyan si Dada, nanonood. Nagbibihis. Andali na. Ay. Nalagay na sa ilong. Ayan, salamat po sa 6 million watching. Salamat. Dada. Dada, kumain na si Dada. Papa. Hindi, tayo na. Ay. Andali na. Ayan, 5 million watching. Salamat. Ayan, salamat sa inyo dyan.
Ayan, nag 7 million tayo mga lalaba. Yan, salamat Ma'am Lailotski sa support po. Salamat. Ito. Water, you want water? Dali lang. Ayan, salamat po sa 4 million. Gusto mo yung cellphone ni doon yung cellphone mo kunin ni Mama? Okay, Mama will get your mobile. Kunin ko lang yung cellphone niya mga lalas. Ito ka lang, upo ka lang. Dali na. Harap ka dito sa camera. Marunong na siyang mag-mobile. Dali na. You're welcome po. Ayan, madam, watching ulit sa video mo. Lakas ng nung apoy. Ayan, salamat po sa 11 thumbs up po dyan. Salamat, salamat. Buti at Opo, malakas yun siyang kumain. Lakas po niyang kumain. Kaso lang hindi siya gaanong mataba kahit nagba-vitamins. Ganun siguro talaga yung katawan nito. Nagsi-cellphone na. Para hindi siya magulo. Ayan, madam, pinapanood ko pa rin yung video mo. Galing nito ay pinapaapoy yung pagkain. Oh. Wow. Ayan, 4 million watching. Shoutout po, shoutout. Ay, ano yung ginawa mo anak nila? I-delete mo na yan. Oh. Oh. Triple birthday celebration, Noah, Jane, and Weng. Ayaw mag-play. Papa! Opo, yan mo na yan. Ayan na, Lailetsky, pa rin siya, may ads. Meron siyang mga harang. Ayan, 5 million watching. Salamat po, salamat. Panay pindot-pindot siya ng mobile. Yung iba dyan, nagkaburura na. Binura niya na. Papa! Ayan mo yun, anak, kayaan mo yan. Papa! Opo, ayan mo na yan. Ay, ano yan? Iba! Ano yan, ano yan? Iba! Ano yan? Papa! Ano yan? Iba! Alam mo ba kung ano yan?
Alam mo yan kung ano. Ano yan, pinindot mo, ano yun? Ha? Dali na. Yan, madam mo. Happy birthday to you. Saliram Gamer Lalab, shout out my friend. Thank you for watching. 6 million watching, shout out po. Salamat everyone. Opo. Na-open mo na. Ay, ganda. Wow, napakaganda talaga. Tuwang-tuwa. Ayan, salamat sa support dyan mga lalab. Tuwang-tuwa sa mobile niya. Papa! Tingin, ay wow, yes po, yes. Ay wow, ano yan? Ina-update mo. Ayan, 4 million watching, shout out. Upuan po, upo. Upo. Oh. Oo. Tuwang-tuwa sa galak. Kung ano na po kasing pinipindot niya dyan, tingnan mo. Oh. Kung ano nang pinipindot niya, yung iba na-delete na. Opo. Mobile mo yan eh. Baba. Oo. Iba. Oo. Dali na, opo. Dali na, papa na. Ayusin mo yung pagkain mo. Papa. Opo. Hindi. Papa. Saliram Gamer, ayan, watching lalab sa iyong video. I'm watching to your video, my friend. Hindi. Opo, ayan mo na yan. Papa. Oo. Si daddy nandyan, si daddy mo. Opo. Opo. Ay, ganda. Opo, ganda. Mm-hmm. Opo, wow, yes. Opo. Saliran Gamer watching, my friend. Salira mo. Opo. Kung anong sinasabi nito, di ko naman naintindihan. Dali na, Leia. Di pa tapos ikaw mag-eat. Dali na. Saliram Gamer Lalab is still watching. Haha, ginagaya ka ni Aliyah, pindot-pindot siya at pinapakita niya ang cellphone. Kaya nga kung ano mga pinagpipindot nito. O, ayan. Opo, pakita mo kay daddy. Show to daddy your mobile. Galing. Oh, hello daddy. Tawagan mo, hello. Hello daddy, dali na. Hello daddy. Hello. Hello daw daddy, hello. Si daddy mo nanonood oh. Dia. Daddy is watching. Oh, ay, ganda. Ano kaya pinagpipindot nito? Tanggalin natin. Ayaw. Paano yung mobile?
Papa! Oo. Done watching ano, Saliram Gamer Lalab. Done watching friend, thank you. Sabi mo, daddy, paliparan mo na ako, daddy, uy. Wonderham. Ayan, 4 million watching shoutout. Salamat, salamat everyone sa support. Salamat. Opo, opo. Ay. Oh. Hello, daddy. Hello. Tawagin mo, dada. Tawagin dali na. Dada. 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 Tawagin mo, dada. Sabihin mo, dada. Dali na. Dia, dada. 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 O, si dada mo nanonood. Five million watching, shoutout. Salamat, salamat, salamat sa 5 million na nanonood dyan, mga lalab. Salamat sa walang sawang support. Ayan, 12 thumbs up. Thank you so much. Opo, ay wow, opo. Wow, ganda. Napakaganda. Super ganda. Opo, wow. Dali na. Drink water, anak. Ay, ganda na. I-delete. Ay, daming i-delete to. Opo, opo. Simula yung upo mo at baka Papa, dada. Ayan, 5 million watching. Shoutout po, shoutout. Salamat po sa support dyan, mga love. 12 thumbs up na tayo. Ayan, thank you, thank you. Ay, pinipindot-pindot mo dyan. Pepe! Po, dito lang. May salamat po, Ma'am Lailotsky. Canadian Way. Salamat po sa support. Dada, tawagin mo, Dada. Dada! Ay mo. Hi, Dada. Dada! Dada, nagpapa na ikaw? Sabi mo, did you eat? Dada, did you eat? Dada, nagpapa na ikaw, Dada? Sabihin mo. Dada. Tawagin mo si Dada. Salamat po, salamat. Mga lalab-lablabin natin si Madam Lailotsky Canadian Way. Ayan, thank you, thank you. Opo. Wow, nice. Wow, ganda. Super ganda. Amazing. Wow. Super, super ganda. Taba! Opo, opo. Sing with me. 4 million, thank you. Thank you, thank you.
Ayan, salamat, salamat, salamat. Ano yan, pinipicture? Dahil mo binuksan, ano yan? Ano yan? Ano yung binuksan mo? Ha? Dahil mong binuksan, ha? Ano yan, i-delete mo? Okay. Opo, opo. Mm-mm. Dali na, di pala tapos kumain, nakakalimutan ko ng mga lalab na kain pala si Ali. Dali, oh. Finish your food. Dali. Ayan, salamat sa 4 million watching. Salamat, salamat. Po. Ano yan po? Ano po yan? Ano yan? Ang dami mong i-delete. Anak, don't delete it. Oh my God. Dahil mong pinipindot. Dito na sa camera. Opo, opo. Daldal. Ala, ano naman yung pinindot mo? Daddy, yung mobile mong puti. Sira na yan. Pakita mo kay Daddy yung anong pinaggagawa mo sa cellphone na yan. Matic ads. Ayan. Salamat po, Ma'am Lailetsky. Salamat. Hala, ano yan? Ano yun? Pinindot mo. Okay. Ano yung pinagpipindot mo, anak, dyan? Ha? Daba? Opo. Ano yung pinaglalagay mo dyan? Ano yan, anak? Ala, ano to? What is that? Remove this one. Okay, remove di mama, remove. Oo, ano to? Ano ba kasi itong pinaglalagay mo? Kaya nga, ayusin ko. Tagalan ko sa yung kamay mo. Ayaw mo, ayaw. Kaya nga, huwag kang mag-ano dyan. Pinindot-pindot. Ayaw mo kaya alam. Merong ad. Salamat, Agum, salamat. Ayan. Salamat. Huwag mong skip, Agum, ha. Opo. Hey, Daddy. Daddy, nagkape ka na, Daddy? Tayo magpakita mo kay Daddy, oh. Opo. Ano yun? Opo. Oo. Ah. Oo. Opo, ayan mo na yan. Opo. Okay.
Huwag yan lang, yun lang yung gamitin mo yung sa'yo. Hala, ano yan anak? Mali. Ano yung pinindot mo dyan? Tagalin ni mama to. Ano to? Mali. Dilit ni mama, ano yung pinaglalagay mo? Mali nga to. Oh. Ang dami mo kasi pinaglalagay. Mali to. Don't touch this one. Oh, what is this? Mali nga to, mali. Mali. Dito, pindutin mo dito, mali. Ala, mali nga yan. Oh, mali. Atawag. Mali. Mali nga to, mali. Yeah, it's wrong. Ano si pinipindot mo? Ito na lang, oh. Ganyan. Nagkakape na ako. Sige na, go. Magkape ka lang dyan. Nagsasalita sa Elia, hindi ko maintindihan. Upo. Oh. Upo. Tingnan mo, anong ginawa mo dyan? Ano yan? Upo. Wow, ganda. Wow. Ano yung kinakain mo? Dali na. No. O, di, oh. No, not only that one. Ay. Huwag na yan. Ay, hindi. Okay, hindi na. Oo. Ay. Ano na naman yung pindot mo? Ano yan? Ano yung pinagpindot mo dyan? Opo, ay ganda. Wow. Super ganda. Ay, wow. Ganda ng bus. Kanta na. Dali na, kanta na. Kanta na, dali na. Kumanta ka, Lia, kanta na. No, it's dirty. Kanta na, dali na. Kantahin mo si daddy mo, dali. Kanta na kay daddy. Papa. Wow. Pengali kami na baby. Ayan, 3 million watching, shout out, 12 thumbs up, thank you po, thank you. Baby, ito na iba ko. Opo. Ayusin mo na yan. Ano yan? Ano naman pinindot mo? Taba. Ano yan? Wow, ganda. Ano yan? Ano yan? Ano pinindot mo? Ha? Opo. Dali na. Nagpapakute.
Sino yun? Kita sa Elido na. Ay, kita. Oh. Ay. Ay, ganda talaga ni Elido. Ikaw, cute. Ay, nahihiya pa, oh. Nahiya siya mga lalads, oh. Nagda-dance ka? Nagda-dance? Ay, dabo. Tawagin mo, Dada. Dada, ng papa na ikaw, Dada. Dada, ulitin mo. Dada, ng papa na sila. Dada, love you, love you. Di pa kayang saltan, Dada. Dada. Opo. Bumbong. Opo, sarap yan, masarap yan. Ay, tumayo. Ikaw man, tumayo naman naglag ka. Sasayaw na. Sit ka lang, alam. Naglag ka na. Ala, tili na, sit na. Sit na, dali na. Sit ka lang. Ayaw mo na, gusto mo nang bumaba. Wala, baba na. Saan ka na pupunta? Kaya Ate Bibi. Dali na. Magbabay kay Daddy. Bye, Daddy. Sabihin mo, Daddy, bye-bye. Saan ka pupunta? Ha? Bye kaya. Ha? Huwag kang tumayo dyan kasi malaglag ka. Ulit mo ano. Huwag ka lang tumayo, Liam. Ay, si Daddy, oh. Baka ni Daddy. Sit ka lang. Malaglag ka. Oh. Nasit lang, sit. Nasaan yung cellphone mo? Dali lang. Mobile ka lang. Oh, malaglag ka. Ulit na to. Ay, maya-maya, mag-game na tayo maya-maya. Huwag yan, di ala-ala. Hindi, nasip. Ikot mo kaya. Ha? Ano ta? Super dito malaglag ka. Oo, malaglag ka yan sa gate. Yeah. Oh, bakit ka ba tatayo? Huwag ka lang tumayo, anak. Kanina sit ka lang. Ah. Dada, tayong dada. Dada. Huwag ka dyan magpindot-pindot. Masisira yung computer na mga pagpindot-pindot mo. Paano pa tayo mag-live? Opo, kay Daddy. Kay Daddy, Dada. Opo. Anak, wag ay. Gusto mo kasing abutin pala yung computer.
Wag. Kasi masisira yan, ala. Ay, shh, shh, shh. Dali si daddy, oh, daddy. Dali na, sit na. Saan na yung mobile mo? Saan? Madali na mag-sit ka lang. Huwag ka nang ano, nakailang oras na ba tayo? Ayan, naka-isang oras na pala ako. Huwag ka na, ay, shh, tingnan mo si daddy, daddy, oh. Malapit tayo nitong mag-end. Ano, anak ko? Mag-sit ka lang yan, mag-cellphone ka lang dyan. Ikaw naman, masyado ka naman. Yan, salamat po sa 4 million dyan, mga lalab. Salamat. 12:30 na pala. Ayan, salamat, salamat, salamat. 12 thumbs up, thank you. Salamat sa pag-video na mm-hmm. Ay, di ka pa palang tapos kumain. Ay, sige na, mag-iin na nga tayo. Maglalaro ng laway. Hala, Lia, ay, huwag yan, Alia, ha. Na daddy, oh. Naglalaro na ng kanyang laway. Doon na, papa na, oh. Ay! Ito at yung ano ko yung subarap doon ko sa pulis ka rin. Ano yung pinindot mo? Sing, bila. Hindi. May ilan niya ano. Tata! Tata. Then, ala, ano naman yung pinipindot mo? Tata! Huwag yan, Lia, ala. Oh. Then, drink water. Ay, napad. Ham! Ay. Ano yan?
Laliyog na. Ay. Nagkanak matapon yung water. Dali na. Sit ka lang. Mag-sit ka lang. Dali na. Sit ka lang anak. Dali na. Ay, nagpupunas. Ang pinapunasan mo. Wag na yan. Pamunas. Tama na nga yun. Kulit mo naman. Pinupunasan yung ano niya, sipon. Oh. Tama na yan. Wala namang sipon na. Ah, what are you doing? Wala naman yun. Wala, Lian. Lian, ang ginagawa mo? Ano yung ginagawa mo, anak? Ay. Dragon Gaming, thank you, my friend. Thank you. You still here? Another one watching, my friend. Ayan. Dragon Gaming watching. They said watching. So, yes. Huwag ka na't magtayo. Sit, only sit. Oh, anong gagawin mo? Sit ka lang. Ito, pinit ka lang dito. Dali na, wala to. Opo. Madam Lelutsky, nandyan pa rin. Ayan, salamat. Anak mo, ay, nasisira. Tingnan mo, oh. Ano yung pinindot mo? Ang daba.
Ano yan? Ano yan? Papa. Ah, papa. Papa. Mhm. No, what is that? What are you eating here? No, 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 no. Ay, daddy, oh, daddy. Kaya mo, dada, babay, dada. Dada. Sabihin mo, dada. Dada, sabihin mo, dada. Dapa. Dada. Anong dapa? What that? Kulit. Bala, bala ka nga. Bahala. Halika dun. Ay, dun, dun. Hala. Magalit na sila sa'yo. Oh. Ay. Sige ba, banak ba, baba ka na. Baba ka. Huwag kang magulo. Ayan, salamat po 8 million watching. Salamat, salamat, salamat. Ala, di yung tayo yung alam, dirtihan. Ala. Hindi niya na inubos yung kinakain niya. Lane Coran, Megalab, shout out. Lane Coran with me, USA. Shout out po, shout out. Ayan, thank you, friend. Thank you. Leah, what are you doing? Learn Quran, Surah Kaf, first 10 ayat and last 10 ayat Hamsakan. Lalab watching. Watching, learn Quran. Leah, what are you doing? No, don't do that. Alam. Daddy, oh. Ay, dirty no. Ay, Leah. Watching, learn Quran watching. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayan, 4 million watching. Salamat. Opo. Dali na, watch ka lang. Hala, malaglagin sa gilid. Tinumpak na, oy. Sige, bababa na ikaw. Opo. Then watching friend. Ayan, Bicula ng Uragon. How could you say?
Ayan, 3 million. Thank you so much. Pasok na ako, agumsin ka ng video niya. Opo, sige na, mag-ingat ka. Bye-bye. Bye-bye daw, Daddy. Bye-bye. Sabi ni Aliyah, bye-bye. Bye, Daddy. Love you. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Nagbabay na. Papasok na si Daddy mo. Bye-bye. Bye-bye po, Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Ako, bye-bye. Bye. Bye. Wala lang po na. Kasi mo yung upo mo. Opo. Oh, uy. Huwag po anak, wag. Kasi nanonood natin yan. Ay, nakatingin mo. Bye-bye. Ano, wag yan. Inabot niya kasi mga love yung computer ko. Ay. Hindi talaga mga love mag-live pag ganito, no? Ganda ng ating wifi ngayon. Nakikisama. Ano na si Daddy. Oh. Wala. Sit ka lang. Sit nicely. Bye-bye. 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 Dahil nasit ka lang. Mm-hmm. $5 million. Salamat. Bye-bye. Tingnan dito. Ay, ganda. Oh, ay, ganda. Wow, ano yan, Liyang? Ay, ganda. Super ganda. Wow. Wow, ganda niya na. Ganda niya na. Love natin mga love si Madam Lailotsky Canadian Way. Ayan, salamat Madam. Anak, wag yan. Lahat na pinipindot-pindot nito. Wag yan, di alam. Malapit tayo mag-ano. Ayan mga lalag, maraming salamat sa suporta. Siguro Madam Lailotsky, mag-end na siguro kami ng live. Ayan. Magpaalam na tayo. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po 3 million. Ayan, salamat sa suporta. Okay na. Okay na ikaw. Madam, bye-bye po. Salamat sa support. God bless everyone. Ayan. Salamat po sa 5 million na nanonood dyan mga lalag. Sa 12 thumbs up. Bye-bye po 5 million. Thank you. Diyan na. Sit na. Ina natin yung live. Bye-bye po everyone. Thank you so much. Yan mo. Bye-bye po. Bye-bye. End na po tayo. Ayan.
Kasi itong mga lalab naggugulo na sa ilayaw. Magulo na siya mga lalab. Tata. Tata. Nang ring daw na kaya makadapat na nag-iiling oh. Nang ring daw. Ala, sige na bye-bye po everyone. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye na Lia. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Madam Laila Sikina dyan. God bless Madam. Bye-bye. Learn Quran. Thank you so much. Bye-bye. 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 Natain din natin to. Bye-bye.